biday ha? Gusto ka din magpakabayani? Okay. Bus! Ha? Bus, ayaw mo pati, bus! Doon! Sige, siba na! Tugga-tugga ka, sige, siba! Ay, nagbalik, ayaw na bus buhat mga estudyante, ha? Sige, yung ngayon mo ganyan yung usbud, ikaw may paninglan na ko, sige! Ay, matawag ka, ha? Duli! Duli! Busong, ganun ihatag man ako, ato ihatag bata. Dili na ako, sige! Duli! Bili na ulit. Anong lain ng alas mo? Sige, bawa na rin. Oh! Ano yun? Dawatan. Oh, sige, dawatan na lakaw. Salamat kayo. Lakaw na na yan. Huwag ka mo dyan, Wala man. May salamat kayo niya. Alam ko isang bitag may parts. Kung sa man ako itawag niyo mo. Parts food. Parts, dila may mong idol ako itawag niyo mo. Narani mo, kung gusto ka matawag ka na ako idol, sige. May kaso. Believe mo kay kung sa mga abilidad doon. Hanga kay ko. Salamat. Mo nga gikan karon, idol na gid ka. Salamat. Sino na ba rin? Sino yun? Joshua Gallego. Ang ngayon kay kanina pa na. Ikaw di idol. Isang day mo nga. Dili na importante sa show. Sangpita na lang ko saan mong gusto. Tawagan lang ko kay Idol. Idol, kuya kasama ako. Kay Payaila, tika sa akong mama Sililita o Papa Rufilio. Sige na lang. Ay kaso. Salamat na lang kayo. Gusto mo ba ako, idol, na makapasalamat akong papa at mama ba sa imong gibuhat na ako kaganina. Di na kinangan Diyos mo. Katungganan na sa kaman. Katungganan na sa kalungsuranon yung mutapag sa iyang sikraw. Amahan,